Yun. Hindi na kaya. Nabakaran lang namin yan, papala. Mayusan mo eh. Joke lang. Uy, sorry. Pagin. Uy, mo ka video yo. Wala na mag-discuss. Thank you. Thank you. Thank you po, Inhat. Tara, yung sana naman. Bye-bye. Thank you po. Okay pa. Bye-bye. Sana lang. Ingat sila sa inyo. Thank you po. Yung talaga yung protocol namin sa video kasama. No? Sige.
Yeah. Hindi ko na makakagawa ko. Ang ala ko, no? Ha? Umaga. Bakas na ako sa trabaho ko. Sabi, nagayang siya. Sabi ko lang bukas na makikita ko. Feel ko, naglaro kayo. Subuko lang ba ito? Alam mo naman ako, pag hawak ko yung motor, go lang ako mag pag nahawak ko yun. Master lang katapat.
Wala sila sa trap. Alam mo, ano pala nakapagpagod para malakas mo lang. Kasi laro ko. Mauuli sila, hindi man nila akalain mo dito. Ay, nakilang games ka, Jun.